So guys, welcome back to my channel. So tuturuan ko po kayo kung paano mag-download ng Kinemaster na walang watermark. So first, punta ka sa search ka ng Kinemaster no watermark APK. Search mo lang. Pagkatapos, may nakikita ka dito. Ito. Pindutin mo lang to. Yan. Pagkatapos, hanapin mo lang yung download your mod APK. So, ito na po siya. Pagkatapos po, hanapin mo lang yung Kinemaster Diamond latest APK. Ito po pala muna. Go to download page. Pagkatapos, hanapin nyo ang Kinemaster Diamond latest APK. Ito na po siya. So, download nyo lang po. Hintayin nyo lang po. Kung napadaan sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe ka na at pinutin nyo yung bell para updated ka sa aking latest video. So, open mo lang po. Yan na. Kung nakikita nyo po, meron po yung nakalagay, Kinemaster Diamond. So, install mo na po. Legit po ito ah. Open na po natin. Allow. So, ito na po siya. Tingnan natin kung meron pang watermark po. Full screen ko lang po siya. Sorry po kung bumalik siya. Hanap lang po ng picture. Kahit anong picture po.
Try po natin to. Dalawa. Tatlo yun na natin. Next. Huwag na yan. Next. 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 So yun guys, wala na po siyang watermark dito sa itaas. Guys, kung nagustuhan niyo itong tutorial ko, huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Subscribe po sa aking channel. Salamat po. Shout out kay Vince Gals at visit niyo po ang kanyang channel. Thank you. Shout out din kay Erica Fernandez. Shout out rin kay Mary Hope Sipe. Shout out kay Mikey Kasilaga na best friend ko.